everyone! Welcome back to my YouTube channel at kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. At palike na din po ng mga videos ko. So for today's video, ang pag-uusapan natin is about LCM, Least Common Multiple. So paano nga ba kunin ang LCM or Least Common Multiple using the listing method? So without further ado, let's start example number 1. In example number 1, we have 8 and 16. So paano ba mag-listing method? So from the word listing, ililista natin ang alin? Yung mga multiples. So let's start with 8. So ano bang multiples ng 8? So sa listing method, ang pinaka-common na ginagamit dito ay yung first 5 multiples ng isang number. So for example, 8. So, let's list down the first 5 multiples of 8. So, we have 8, 16, 24, 32, and 40. Next, sa 16 naman tayo. So, let's list down the multiples of 16. So, we have 16, 32, 48, 64, and 80. Ayan. So, from the multiples na nakuha natin mula sa 8 and 16, hahanap ngayon tayo ng common or parehas sa 8 at 16. So, ang common nilang multiples ay 16 and 32. So, LCM, sabi doon, list. Kaya list, ibig sabihin, pinaka-maliit. So, ang kukunin nating multiples dito ng 8 and 16 is yung pinakamaliit. So, ang pinakamaliit between 16 and 32 is yung 16. So, our LCM here is equals to 16. So, that is our answer here. Next, let's have example number 2. In example number 2, we have 12 and 36. So, lista ulit natin ang multiples ng 12. So, ang multiples niyan ay 12, 24, 36, 48, and 60. Next, multiples naman tayo ng 36. So, ang multiples ng 36 ay 36, 72, 108, 144, and 180. Next, common multiples ang hanapin natin. So, we have 36 lang. Ibig sabihin, our LCM here is equals to 36. Ganun lang siya kadali. Next, for our last example in this video, we have 12 and 30. So, lista na natin ang multiples ng 12. So, we have 12, 24, 36, 48, and 60. Next, multiple naman tayo ng 30. So, we have 30, 60, 90, 120, and 150. And ang common dito is yung 60 lang. Ibig sabihin, ang LCM natin dito ay equals sa 60. And that will become our final answer. So, for example, wala pang magkamukha sa multiples ng mga given natin na example. So, kung ganon, magdadagdag ka pa ng multiples. Pwedeng yung pang 6, pang 7, pang 8, pang 9 na multiples niya, saka pa lang mayroong magkamukha. So, pwede naman po yun. Pero, ang basic lang natin ay yung 5 first multiple. Kasi yun lang naman yung common natin. So, pag may mga cases na ganon, ginagawa po natin, nagdadagdag lang tayo ng multiples. So, sana ay marami kayong naintindihan sa video ito. And this is the end of this video. So, again, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. And don't forget to like. Thanks for watching!